90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo.
Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Joe. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Bumukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Ang mga dramang sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Ano man? Ang tagal kong naniwala na wala akong tatay. Ang tagal kong nagtiis na nakikitatay lang ako sa mga kapatid ko. Tapos malalaman ko na buhay naman pala siya. Bakit kailangan niyo pang itanggi ngayong alam ko na yung totoo? Hindi mo alam kung bakit ginawa ko yun. Wala siyang karapatan na magpakama sa'yo. Wala siyang kwentang tao. Atake. Aga-aga, ganunan yung mga linyahan, 'di ba? Anyway mga kabisyo, kasama, kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Isang magandang umaga Metro and Mega Manila at sa lahat ng mga kabisyo nating nakatutok at nag-abang sa ating Dear Love for today. Umulan o umaraw man sa mga lugar ninyo, pero dito sa Metro at Mega Manila, like super legit and all, so baha na dadaan. Leptospirosis is waving. Uy, ingat po kayo mga kabisyo ha. At sa mga ganitong klaseng panahon, yung tipong ang lamig-lamig, ang hirap bumangon, ang hirap maligo. Paano ba naman? Parang hinihila tayo hindi ng kama, kundi ng katamaran natin. Diba? Talagang nananalo yung mga bulong sa ating isipan, bulong sa ating mga tenga kapag ganitong panahon na, oy, wag ka nang bumangon. Sige na, okay lang yan, mag-scroll ka lang sa social media mo like super legit and all. Kaya hindi ko masisisi yung iba dyan. Oo, hindi ko masisisi yung iba na sa ganitong klaseng araw o ganitong klaseng panahon, ay naku, pa-absent lang. Pero, nag-submit na pala ng online audition nila sa PBB. O wag ako, sinasabi ko sa inyo. Ay nako, pero mga kabisyo, ang social media, nabanggit ko lang, talagang naging bahagi na ng pang-araw-araw nating gawain at katamaran, 'di ba? Aminin po natin 'yan kapag maghahanap ka ng recipe kung paano lutuin yung bistek Tagalog, o 'di ba, social media. O kung saan yung may chismis, saan ka? Social media. Kaya naman mga kabisyo, sa paggising mo, wag kang sa paggising mo, 'di ba, imbis na mag-good morning at magdasal ka, mag-good morning ka sa mahal mo, sa jowa mo, at magpasalamat ka sa Diyos dahil may buhay ka pa, aba, naku, i-unlock ang cellphone at sa social media. Yan, kaya ang labo na ng mata mo. Kaya sinasabi ko sa'yo, minamigraine ka na. Kaka-social media mo yan ng aga-aga. Parang di ako guilty Uy, totoo, guilty din po ako dyan, kabisyo. Alam mo yung bago ako matulog, social media na yata yung pampatulog ko. Although may mga nakikinig sa ating doktor, opo, bad for the health po yan. At sa paggising ko, naku, radiation agad. Paano ba naman, nag-i-scroll agad ako ng social media. Ay nako, ang social media talaga mga kabisyo, dahil sa naging bahagi na ito ng pang-araw-araw nating buhay, bukod sa impormasyon, marami talaga tayong nasasagap dito. In all fairness, hindi lang chismis, kundi mga aral, 'di ba? Aminin natin, yung iba sa atin dyan nagiging inspired para pumasok dahil nakabasa ng inspiring quote sa social media, 'di ba? Ay nako. Anyway mga kabisyo, mukhang ang drama natin ngayon ay iikot, sa social media. Pero
tayo, maganda ba ang epekto o pangit ang naging epekto sa ating kwento? Uy, abangan po natin yan mga kabisyo. But for now, kasama nyo pa rin po live na live, on air at online man yan, ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, sa aking pagbabalik ang kabuuan ng ating drama. Ito po ang Dear Love. Kailangan. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan mukha. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding!
Ang bato! Ding ang bato! Oh. Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati.
follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Shake! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan. Dear Love, nakakatulong ba sa'yo ang social media? Kabisyo, hindi natin maikakaila na malaki talaga ang nagiging papel ng social media sa bawat isa sa atin. Pero paano kung isang araw ay tila naging tulay ang social media para matuklasan mo ang isang lihim na matagal nang itinatago sa iyo? Hindi ng tadhana,
hindi ng kaibigan, kundi itinatago ng pamilya mo. Isang lihim na paniguradong gugulantang sa tahimik mong mundo at magbabago sa sarili mo. Handa ka bang malaman ang lihim na ito kahit ang kapalit ay ang luha at sakit ng pamilya mo? Kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Message Request. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go!
Narito na ang mga dramang sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Kabisyo, kasama nyo pa rin po napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, paano kung ang social media ay hindi na lang dahilan para mahanap mo yung mga kalandian mo o yung mga recipe dyan sa niluluto mo? Paano kung ito na rin ang magiging tulay para makumpleto ang pamilya mong matagal mo nang binubuo? Ma, may kilala po ba kayong Phil yung pangalan? Wala. Bakit mo naman natanong? May nag-add po kasi sa akin sa Facebook, Ma. Tapos pagbukas ko ng messenger, may message request siya dun. Ano sabi niya? Tinatanong niya ako kung kilala ko raw po siya. Paano ko naman siya makikilala? Wala naman tayong kamag-anak na ganun yung pangalan. Tsaka, iba naman po yung apelido niya. I-block mo. Bakit naman po? Mukhang harmless naman siya. Magsabi ka nga ng totoo, Era. May iba pa ba siyang sinabi sa'yo? Actually, meron pa po. Ano pa naman yan? Di ba sinabihan na kita na huwag kang basta-basta nakikipag-usap sa kung sino-sino? Alam ko naman po yun, Ma. Pero kilala niya kasi si tita. Sabi niya, kilala niyo rin po siya kasi... Kasi ano? Siya raw po yung tatay ko. Patay na tatay mo. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo? Pero bakit ganun, Ma? Bakit parang kilalang kilala niya kayo? Tumigil ka na, ha? Yung nagpapakilala ka mo, scammer yon. Ano, hihintayin mo pa na hinga ka niya ng pera? Huwag kang tanga! I-block mo na yung feel na yon. Pero, Ma... Wala na pero. Gawin mo na lang yung sinasabi ko sa'yo kung ayaw mong mapahamak. Okay po. Siguraduhin mo lang na gagawin mo sinasabi ko sa'yo, Era. Huwag matigas ang ulo mo, kilala kita. Gagawin ko naman po. Hindi niyo naman po kailangan magalit sa akin ng ganyan. Bakit parang labag pa sa kalooban mo na sumunod sa akin? Umaasa ka ba na baka tatay mo yung scammer na yon? Pag sinabi ko naman pong oo, alam kong magagalit kayo. Buti naman alam mo! Kaya kung ayaw mo kong magalit at paghigpitan ka, sundin mo na lang yung sinasabi ko. Naintindihan mo? Opo, Ma. Sige, ilabas mo yung cellphone mo. I-open mo yung Facebook at Messenger mo ngayon din. Gusto kong makasiguro na ibablock mo nga yung field na yon. Ma naman! Kailangan pa po ba yun? Gagawin ko naman po talaga mamaya. Hindi. Ngayon na. Gusto kong makita. Ilabas mo yung phone mo sa bulsa mo. Alam ko nandyan lang yon. Ito na po, Ma. Patingin ang mga message request mo. Yan. I-block mo na yan agad. Tapos na po. Kapag gumawa pa siya ulit ng bagong account para i-message ka, i-block mo ulit para hindi ka na niya makausap. Opo, Ma. Dear Love, ako si Eira. 5 years old lang ako nung mag-asawa ulit si Mama. Doon ko naranasan na magkaroon ulit ng tatay. Kaya lang, dahil di niya ako kadugo, ramdam ko na iba pa rin talaga yung trato niya sa mga anak nila ng nanay ko. Sabi ni Mama, patay na raw yung totoo kong tatay. At yun ang pinaniwalaan ko habang lumalaki ako. Pero mula nung minessage ako na nagpakilalang tatay ko, biglang nagbago yun. After kong i-block yung tao, in-unblock ko rin agad tapos in-add ko siya para ituloy yung pang-i-stalk ko sa kanya. Na baka sakali ako na buhay pa talaga yung tatay ko at malaki yung posibilidad na siya nga yun. Pili ka lang ng mga gusto mong kainin, nak. Okay lang po ba kahit medyo mahal? Oo naman. Huwag mong alalahanin yung presyo. Akong bahala. Salamat po. Nako, hindi mo kailangang magpasalamat. Kulang pa nga yan eh. Sabihin mo lang sa akin kung may iba ka pang gustong gawin pagkatapos natin kumain. Kung gusto mong mamasyal, sasamahan kita. Pasensya na po sa itatanong ko, ha. Pero
Bakit po parang sigurado kayo na anak niyo ko? Kasi kamukhang kamukha kita. Kamukha mo rin yung mga anak ko. At napaka-imposibleng nagkataon lang yun kasi yung edad mo, sakto nung hiniwalayan ako ng mama mo. Naging kayo po ba talaga? Oo naman. Wala lang akong maipakitang picture sa'yo kasi naitapon ko na lahat ng may kinalaman sa ex ko. Medyo selosa kasi yung asawa ko kaya ako yun ginawa. Naiintindihan ko po kayo. Curious lang po talaga ako kung paano kayo nagkakilala ni Mama. Ayaw niya po kasi na nakikipag-usap ako sa inyo. Hindi ko siya masisisi. Nung maipanganak ka, nagduda kasi ako noon kung anak talaga kita. Nagalit siya sa akin. Sabi niya, palalakihin ka niya ng mag-isa at tatanggalan niya ako ng karapatan bilang ama sa'yo. Pero paano niyo po nalaman yung tungkol sa akin? Lumabas yung profile mo sa suggestions. Diba kasama mo yung mama mo sa profile picture mo. Nakilala ko siya dun, kaya inisto ko yung account mo. At nung nakita ko yung pictures mo, parang nakaramdam ako ng lukso ng dugo. Nakita mo naman yung picture ko nung binata ako, diba? Parang ikaw ang girl version ko. Oo nga po. Alam niyo po, sobrang tagal ko nang gusto na makaranas ng pakiramdam na may totoong tatay. Nagpapakaama naman po sa akin yung asawa ni Mama. Kaso syempre po, iba pa rin talaga yung trato niya sa mga kapatid ko kumpara sa akin na hindi niya naman kadugo. Kapag nagkakaroon kami ng mga kapatid ko ng misunderstanding, sila agad yung kinakampihan. Ako agad yung mali. Ano naman pong laban ko sa kanila? Nakikitatay lang naman po ako. Gusto mo bang sumama sa akin? Ipapakilala kita sa mga kapatid mo. Excited sila na makita ka. Sinabi ko sa kanila yung tungkol sa'yo. Hindi po ba sila nagalit na may anak kayo sa ibang babae? Hindi naman. Naiintindihan naman nila na nangyari yun bago ko pa makilala ang nanay nila. Yung asawa niyo po, hindi po ba siya magagalit? Wala na siya, nak. Biyudo na ako. Po? Kailan pa po? Mga 1 taon na rin. Ganun po ba? Nakakalungkot naman po yun. Ulila na po pala agad sa nanay yung mga anak niyo. Pero ikaw, akala mo rin ulila ka sa ama, di ba? Ngayong nandito na ako, gagawin ko ang lahat ng pwede kong gawin para makabawi sa'yo. Lukso ng dugo. Akala ko usually nararamdaman lang natin ito, kabisyo, kapag kaharap na natin yung isang tao na sa tingin natin ay kamag-anak kadugo natin. Pero napaka-modern kasi ang lukso ng dugo ay digital na rin pala. Yung tipong nakita niya sa profile picture suggested friends at naramdaman niyang anak niya ito. Pero kabisyo, paano kung scammer siya? Paano ka nakakasigurado na siya talaga ang ama mo? Kabisyo, lahat ng katanungan na yan masasagot dahil narito na ang pagpapatuloy ng ating Dear Love. Ama ko nga siya. Ramdam ko yun. Sobrang gaan ang loob ko sa kanya. At yung koneksyon pa lang namin sa isa't isa, isa ng malaking patunay na mag-ama nga kami. Hindi na kailangan ng DNA test para patunayan yun. Pero dahil alam ko magagalit sa akin si Mama pag nagtanong uli ako sa kanya, sinubukan kong lumapit sa tita ko na lagi niyang kaaway. Sigurado ako noon na hindi niya pagtatakpan si Mama kung sakali. Hindi talaga sila magkasundo. Anong sinabi mo? Doon ka pa talaga sa tita mo nagtanong? Kung sa inyo po ba ako nagtanong, Ma, sasagutin niyo po ba ako? Hindi naman, di ba? Kasi ayaw niyong malaman ko yung totoo. Nasabi ko na sa'yo yung totoo. Bakit bang tigas ng ulo mo, Era? Pero iba po yung sinabi ni tita. At nung nagtanong ako sa kanya, wala pa siyang idea na minessage ako ni Papa. Tinalong ko lang siya kung totoong patay na yung tatay ko. At talagang mas naniniwala ka sa buwisit na yon kaysa sa akin na sarili mong ina? Paano po ako maniniwala sa inyo kung palagi na lang kayong galit sa akin? Maayos naman po ako nagtatanong pero parang takot na takot kayo na may malaman ako. Kaya hindi niyo ako masisisi kung ako na mismo yung gumawa ng paraan para malaman ko yung totoo. Hindi mo tatay si Phil. Hindi ko siya kilala. Kung ganun, bakit kilala po siya ni tita? Bakit nagtutugma yung sinasabi niya sa mga sinasabi sa akin na nagpakilalang tatay ko? Kayo na lang po yung hindi nagsasabi ng totoo. Ano man? Ang tagal kong naniwala na wala akong tatay. Ang tagal kong nagtiis na nakikitatay lang ako sa mga kapatid ko. Tapos malalaman ko na buhay naman pala siya.
Bakit kailangan niyo pang itanggi ngayong alam ko na yung totoo? Hindi mo alam kung bakit ginawa ko yon. Wala siyang karapatan na magpakaama sa'yo. Wala siyang kwentang tao. Nasabi na po niya sa akin yung nangyari noon. Na hindi siya naniwala na anak niya ako. Pero ma, pinagsisisihan na po niya yung ginawa niya at gusto na rin niyang personal na humingi ng tawad sa inyo. Hindi ko naman po hihilingin sa inyo na patawarin siya kasi hindi ko na po desisyon yun. Kayo po yung nasaktan at nahirapan noon. Pero ma, sa sitwasyon ngayon, ako po yung anak. Yung anak na nangungulila sa tatay niya. Kaya please naman po, huwag niyo nang ipagdamot sa akin na makilala rin siya at makasama. Hindi mo ba narinig yung sinabi ko kanina? Wala siyang karapatan na maging ama sa'yo. Tinanggalan ko na siya ng karapatan nung pinanganak kita. Pinalaki kita nang wala kahit katiting na tulong mula sa hayop na yon. Pero may pagkakataon na po siya ngayon para makabawi sa akin. Gusto ko po siyang makasama. Yan ba gusto mo? Sige, mamili ka. Ako o yung tatay mo na ngayon lang nagparamdam. Hindi pwedeng pareho. Ma, huwag niyo naman po akong pahirapan ng ganyan. Deserve ko rin naman po magkaroon ng tatay. May tatay ka na! Hindi ka lang talaga marunong makontento. Kung hindi ka mamimili, ako na yung magdedesisyon. At alam mo sa sarili mo kung anong magiging pasya ko. Hindi binawi ni Mama yung sinabi niya na kailangan kong mamili sa kanila ni Papa. Ayokong masaktan siya at ayoko rin naman na mawala yung chance na makasama yung tunay kong ama. Kulong-kulo na ako nung time na yon. Tawag ng tawag sa akin si Papa para kamustahin ako. Pero tuwing nasa bahay ako, ramdam na ramdam ko naman yung malamig na pakikitungo ni Mama. Hindi niya ako kinakausap. Pagkatapos ng pagtatalo namin, wala na siyang pakialam kung kumain na ba ako o kung ayos lang ako. Sa sobrang sama ng loob ko, lumayas ako sa amin para puntahan si Papa. Ibalik mo sa akin yung anak ko kung ayaw mo magkagulo tayo! Sandali nga, Lani. Pwede bang kumalma ka muna? Galit na galit ka na agad eh. Paano hindi ako magagalit? Ikaw yung dahilan kung bakit nagulo yung buhay namin ngayon! Kahit hindi ako nagpakilala sa anak natin, malalaman at malalaman pa rin niya yung totoo. Kahit na ano pang malaman niya, hindi pa rin nun mababago yung katotohanan. Wala ka ng karapatan kay Eira! Hindi mo siya inako noon, Phil! Kaya bakit pumapapil ka ngayon? Hindi ba dapat mas masaya ka na hindi kita inuobliga na magpakaama sa kanya? Baka nakakalimutan mo, Lani. Hindi lang ako ang nagkasala noon. Ikaw rin! Huwag mo sanang kalimutan yon. Masisisi mo ba ako na pinagdudahan kita matapos kitang mahuli na may kahali kang ibang lalaki? Halik lang yon! Walang ibang nangyari sa amin ng kaibigan ko! Okay! Wala na kung wala. Pero wala na rin tayong magagawa sa nakaraan natin. Kahit magtalo pa tayo ngayon para ipamukha yung pagkakamali ng isa't isa, hindi na natin mababago yun. Handa naman akong humingi ng tawad sa'yo at patunayang nagsisisi na ako sa ginawa ko. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Hindi ko guguluhin yung pamilya mo. Pagkakataon lang na magpakaama kay Eira ang gusto ko. Yun din yung gusto ng anak natin. Ang kapal naman ng mukha mo! Ngayon mo pa naisip yan? Kung kailan malaki na siya at hindi naaalagain? Wala akong ibang gustong gawin kung hindi iparana sa kanya na magkaroon ng ama. Pwede bang isang tabi na lang muna natin yung issue natin sa isa't isa para sa kanya? Sobrang lungkot na nung bata. Kahit sinusubukan namin siyang patawanin, hindi pa rin niya napipigilang umiyak. Alam mo kung bakit? Kasi namimiss ka niya. Kung gano'n naman pala, di umuwi na siya sa bahay. Wala namang nagutos sa kanya na pumunta siya dito sa inyo, ha? Lani, please naman. Unahin muna natin yung kapakanan ng bata ngayon. Mas kailangan niya na nagkakasundong magulang. Hindi yung ganito. Baka maapektuhan na siya masyado sa nangyayari. Ngayon pa nga lang, gulong-gulo na siya. Nahihirapan na si Eira. Sige. Para matapos na to, mag-usap-usap tayong tatlo. Pero magkalinawan lang tayo, Phil. Hindi ako papayag na dyan siya sa'yo titira. May bahay kami. Hindi mo siya pwedeng basta-basta na lang ilayo. Naiintindihan kita.
Hindi ko siya ilalayo sa'yo. Gusto ko lang bumawi sa anak natin. Yun lang yun. Kung may kondisyon ka, sabihin mo lang sa akin. Makikinig ako. Para kay Era. Magkita tayo bukas. Isama mo siya. Okay. Sasabihan ko si Era. Salamat. Huwag kang magpasalamat sa akin. Ginagawa ko lang to para sa anak ko. Dear Love, nag-usap kaming tatlo. Hindi naman ako umaasa na magiging peaceful yung muling paghaharap ng mama at papa ko. Pero at least, nagkasundo sila para sa akin. Pumayag si mama na suportahan ako ni papa. Sinusundo ako ng tatay ko every weekend at hinahatid rin sa bahay namin para makasama naman yung kinalakihan kong pamilya tuwing weekdays. Hindi pa rin ganun ka-okay sina mama at papa. Pero ang mahalaga, hindi na nila pinag-aawayan yung pagiging magulang sa akin. Kailangan ko lang talagang tanggapin na may mga bagay na hindi na kayang ayusin, tulad ng nasirang relasyon sa pagitan ng mga magulang ko. Masaya na lang ako na napagkasundo ko sila sa isang bagay. At yun ay ang pareho silang maging bahagi ng buhay ko na matagal ko nang gusto. Kabisyo, sa totoo lang, hindi magiging komplikado yung mga ganitong klasing relasyon, ganitong klasing pagsasama o ganitong klasing pamilya. Kung sa una pa lang, inilagay na natin hindi lang sa isipan, kundi sa puso natin na ang pagbubuo ng pamilya ay hindi dapat parang mainit na kanin na kapag ayaw mo na, iluluwa mo. Bakit? Kasi sa mga ganitong klaseng desisyon, immature decisions natin, no? Katulad nung mga magulang dito ni Era, ang pinaka-apektado talaga dito ay yung anak. Sa huli, para kayong dalawang bola na nag-uumpugan at nasa gitna yung anak ninyo. At magsilbi sana itong paalala sa bawat isa sa atin na ang pagiging magulang, although wala itong playbook, wala itong instruction guide, pero ang pagiging magulang, ang ibig sabihin din nito ay pagkakaroon na ng isang pagmamahal na selfless, na sa bawat desisyon mo iisipin mo na lang din na may maaapektuhang bata. Nakakalungkot dahil this is the basic unit of our society, yung pamilya. Dito nauhubog yung mga katulad ni Era, ako, tayo. At nakakalungkot na kahit ito ang basic unit ng society natin, may mga tao pa rin na hindi ito pinapahalagahan at hindi nakikita o nararamdaman yung importansya nito. Hindi lang sa buhay nila, kundi sa ating lipunan. Kabisyo, sana wag nang maulit yung kwentong ito. Sana magkaroon na ng happy ending lahat ng mga anak dyan. Dahil totoo, may mga nakaraang hindi na maghihilom. Pero hindi dapat ito dahilan para pagkaitan natin ng magandang buhay, magandang pamilya, yung ating mga anak. Kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano. Hanggang sa susunod na kwento ng ating Dear Love. I'm even broke. Yun lang, kapag puro tayo landi. Diba? Pag puro tayo landi. Nakakalungkot kasi sa totoo lang pwede talagang mabago to eh. Pwedeng maging maayos sana yung pamilya ni Era dito kung sa una pa lang hindi na inilagay na natin sa kukote natin na kapag nagkaroon na tayo ng mga anak, dapat we grow together. 'Di ba? Dapat although hindi natin maipipilit yung maturity talaga. Diba? Yung maturity para sa ibang tao. Pero the fact na sa pagpapamilya pa lang, bago tayo kumeme, bago tayo pumunta sa motel, sa mot-mot, bago tayo gumawa ng bata, ng baby magpakasarap,
'Di ba lagi na nating iisipin ano kaya yung magiging epekto nito? Or at least tinatanong man lang yung sarili natin, handa ba ako? Handa ba kaming dalawa? Not only financially pero physically, spiritually at lalong-lalo na emotionally. Because if we're not ready of these things, alam niyo ang pagpapamilya po seryoso po 'yan. 'Di ba? Kaya nga may mga katulad ko na up until now hirap na mag-asawa. Bakit? Kasi talaga pinag-iisipan ko, 'di ba? Kasi paano kung puro pa ako kalandian sa katawan ko? Sinong maapektuhan? 'Di ba yung asawa ko? 'Di ba yung anak ko? Although totoo naman na kapag na hindi ka talaga magiging handa, kapag hindi mo sinubukan, there's no such thing as, perfect na oras para maging ready ka. Hindi mo talaga malalaman na ready ka talaga unless you've tried it, unless na nandun ka na and all. But always keep in mind na although taking risk yung ganitong klaseng relasyon, sa love, 'di ba, we always take risk. Sana calculated risk, 'di ba? Yes, it's good that we take risks because we only live once. But at the same time, hindi ibig sabihin nito na nagtitake tayo ng risk nagtatanga-tangahan na tayo sa buhay. Because there are given rules already. 'Di ba? Say for example na ang pag-aasawa, given na yan. Ang pag-aasawa, dapat hindi ito basta-basta. Kailangan financially ready ka kasi may bubuhayin ka na, may papakainin ka na, 'di ba? Magiging role model ka na. Alam na natin yun, basic, 'di ba? At sana if we take risk of having a family, wag nating isasantabi yun. 'Di ba? Sana laging nandito lagi siya. O, 'di ba sabi ni Loki sa atin, ang mga anak po talaga ang naapektuhan sa mga ganyang klaseng sitwasyon. Totoo, at naiinis ako. 'Di ba nakakainis yung ganito kasi lahat po tayo anak. At imagine ninyo, yun yung ganun yung kalagayan ko. 'Di ba? Na parang saan ba ako sasama kay papa, kay mama, kay papa. Tapos nag-aaway pa sila kung kanino ako sasama. Tapos nagsisinungaling pa sila dahil may mga kasalanan silang ginawa na ayaw kong malaman. 'Di ba? Nakakapagod. Nakaka-stress. 'Di ba? Kaya it makes sense no na may mga nakakausap akong mga bata dito na parang di na lang po ako magpapamilya, di na lang ako mag-aanak kaysa isilang ko pa sa ganitong klaseng buhay, 'di ba? We always have time, no? Lagi tayong may oras para magbago. At sana magbago tayo, wag yung kung kailan huli na yung lahat. Huli na yung lahat, ibig sabihin kung kailan dalaga na yung anak mo, kung kailan may, alam mo yun, may pamilya ka na, nakabuo na kayo, 'di ba? Saka mo lang maiisipan magbago. Dapat magbago tayo bago tayo pumasok dyan sa relasyon. 'Di ba? Kasi if we enter ourselves or if we enter doon sa panibagong era ng buhay natin at yun yung pagpapamilya, 'di ba dapat bagong bihis ka, bagong simula. 'Di ba? So kung babaero ka, tigilan mo na 'yan. Kung lalakero ka, tigilan mo na 'yan. 'Di ba? Kasi hindi na lang ikaw yung maapektuhan, hindi na lang kayong magjowa yung maapektuhan diyan, yung mga anak niyo na yung maapektuhan diyan. 'Di ba? Kaya tingnan mo, hindi mo masisisi tuloy yung may ilang mga bata dyan na hindi naniniwala sa ganda ng pamilya na parang hindi okay lang kasi kinalakhan ko nag-aaway si mama tsaka si papa or hiwalay naman sila. So, yun yung nakikita nilang role model. So definitely, yun yung gagayahin nila, manonormalize sa kanila. Don't get me wrong. Of course, ang paghubog ng isang tao, contribution dyan, family, society, pag-aaral, all those stuff. 'Di ba? Pero aminin natin sa hindi, malaking ambag po dyan yung pamilya natin. 'Di ba? Because sa family natin, dyan tayo umuuwi eh. At yung inuuwian natin, 'di ba, normal yung mga nakikita natin sa kanila. Normal, we tend to normalize the things na madalas nilang ginagawa. 'Di ba? So kung sa pamilya pa lang natin, na basic unit ng society, doon pa lang nagkakawatak-watak na tayo. 'Di ba? Ano kaya yung i-expect natin doon sa mga bagets, doon sa mga bata sa pamilya natin kapag sumabak na sila sa real world, kapag lumabas na sila sa mundo? 'Di ba? Lumabas, hindi sa pamilya pala natin. 'Di ba? Sabi ni Ana Lorraine dito, ganyan po sa akin DJ Conyo Bicolano, takot siya sa responsibilidad kaya
inayawan niya ang anak niya. Kaya binuhay ko ang anak ko nung kahit wala siya. Well, salute sa'yo, Ana Lorraine. Pero sa mga lalaki dyan, magpakita naman kayo ng balls. Patunayan nyo na may balls naman tayo. Ginawa-gawa natin yan tapos hindi natin kayang panindigan. Ano? Sarap lang yung hanap mo. Tapos kapag hirap na iiwan mo sa mga katulad ni Ana Lorraine. Huwag ganon. 'Di ba kasi pareha nyong ginawa yan. Eh di panindigan ninyo. 'Di ba? Kung hindi mo pala kayang panindigan, edi sana sa simula pa lang kinontrol mo. 'Di ba? Huwag kang kasi, 'di ba? Alam natin 'yan na makokontrol natin sa hindi, 'di ba? Huwag mo sabihing aksidente lang din 'yan kasi ginusto mo 'yan, pinlano mo 'yan bago ka pa pumasok ng mot-mot, bago pa kayo pumasok diyan sa bed or sa room na 'yan, 'di ba? Napag-isipan mo na, 'di ba? So, huwag ganon. Unfair yun sa mga ipapanganak mo, unfair yun dun sa mabubuo, at unfair yun dun sa maiiwan mo. Pero kahit po ayaw niya sa anak ko, pinakilala ko pa rin po siya sa anak ko. Hindi ko po nilihim sa kanya na may tatay siya. Ayun, isa din yun. Yan din yung isa sa mga pinakapunto natin na parang may mga sugat talaga tayo ng nakaraan na hindi na maghihilom. But as a mother, as a father, I think that hindi dapat ito maging hadlang para maibigay natin yung katotohanan sa mga anak natin. 'Di ba? At the end of the day, truth shall prevail and truth will set us free. 'Di ba? Kapag ibinibigay natin yung katotohanan sa anak natin, 'di ba pinapalaya natin yung mga sarili natin at mas magaan po 'yun. At ang ang malayang puso, malayang nagmamahal din 'yan. 'Di ba? Pabati sa dating DJ ng Love Radio Jensa na si Jessa Princess na ngayon ay isang sales lady po sa hindi ko na alam nasaan siya. So Bayani de la Cruz, hello sa'yo. Oo. Yan, maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok sa atin ha. So tutok lang kayo dahil magbabalik po ako. Tutok na kayo sa radyo dahil on air na rin tayo. Oo, ha? At after nito, babalikan natin yung matitindi, mabibigat na eksena ng Dear Love ngayon din, di ba? At mamayang 11:00, syempre makakasama niyo ulit ako para pagaanin itong usapan na to. So, shout out sa lahat ng mga nakatutok sa Black app at Blue app natin at also sa Red app also. Tindi no, nakakainis. Naiinis ako sa ganito. Hala, hindi ko sinasadya. Ito, hindi sinasadya. Pinutok mo na nga di ba? Pwede mo namang hugutin kasi. Gigigil mo ko O siya, basta mga kabisyo, sugod na po kayo sa radyo dahil eto na, yung mga eksenang babalikan natin sa Dear Love na paniguradong kapupulutan natin ng aral, luha at inspirasyon. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. Salamat kabisyo, on air na tayo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Sa muka, yan. Baliktad! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Pag nilabasan,
Bahala daw ako sa context pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding, ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng
katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Ah, wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo? Talaga tatlo. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Generation Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye! Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Na ang mga dramang sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Umaasa ka ba na baka tatay mo yung scammer na yon?
Pag sinabi ko naman pong oo, alam kong magagalit kayo. Buti naman alam mo! Kaya kung ayaw mo kong magalit at paghigpitan ka, sundin mo na lang yung sinasabi ko. Naintindihan mo? Opo, Ma. Sige, ilabas mo yung cellphone mo. I-open mo yung Facebook at Messenger mo ngayon din. Gusto kong makasiguro na ibablock mo nga yung field na yon. Ma naman! Kailangan pa po ba yun? Kaya minsan naniniwala na ako na dapat hiwalay ang Facebook ng matatanda sa bata eh. Kabisyo, kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Ikaw ba, Kabisyo, tulad rin ni Konyo Bicolano na napakarami ng mga message request sa kanyang Facebook, sa kanyang messenger, yan. Uy, ganun lang yung pag-pronounce ko kasi baka ma-detect tayo ng social media. Oo, kasi ang tindi na ng mga AI ngayon. AI-equipped na yung mga social media ngayon na tipong kapag binanggit mo yung ibang brand ng social media, talaga namang parang ida-down nila yung mga views mo. Sinasabi ko talaga sa inyo. Kaya ako ganito lang yung pag-pronounce ko talaga. Hayaan nyo na para patuloy nyo pa rin ako mapakinggan at mapanood ng live sa kahit anong platform man yan. Uy, pero kung kayo katulad ko na ang dami-dami ng message request, panahon na, Kabisyo, para buksan mo yung mga yan. Yung iba nasa spam, 'di ba? Kasi alam nyo, malay mo, nandyan na sa message request mo ang sagot sa matagal mo ng dasal. 'Di ba yung sagot sa matagal mo ng dinadasal na trabaho. Uy, kasi totoo po yan. Halimbawa na lang sa may mga branded contents yan sa social media, 'di ba? Ang tagal-tagal akong nag-request ng ganito na parang nag-request na sana magkaroon kami ng collaboration sa isang brand. Aba, tapos tumagal na ng mga 2 buwan. Oo, 2 buwan na pala silang nag-reach out sa akin. Yun nga lang, kasalanan ko. O, nag-expire na kasi nasa message request ko lang. Paano ba naman? Ang tamad-tamad kong maghalungkat ng mga message request and all. Uy, pero maganda rin, no? Maganda rin na nafi-filter yung mga messages natin and all. Kasi at least, nalalaman natin, nafi-filter natin yung mga legit sa hindi. Kasi ang dami na ring mga scammer ngayon, 'di ba? Mga scams na kapanipaniwala talaga na isang click mo lang daw mananalo ka ng ganyan o di naman kaya isang click mo lang sa ganito para isang click mo lang daw sa ganito makaka-claim ka ng ganyan, ganito o kaya i-verify yung account mo. Nako, mag-ingat po kayo kasi sa mga message request na yan, although posibleng nandyan na yung sagot sa mga matagal mo ng dasal ni nanais and all, posibleng yan din ang maging sanhi kung bakit mawala yung Facebook account mo dahil isa pala itong scam o phishing. Kaya importante mga Kabisyo na maging matalino po tayo. Nako, kung ikaw may mga katulad dyan na mga ate, yan, mga nanay, mga tatay na mga mapapaniwalain. Ewan ko ba yung ate ko, ganyan si Ate Grace Lumami na nakikinig ngayon. Apaka mapapaniwalain. Oo, Iggy boy, i-click mo daw itong ganito. Iggy kasi yung tawag nila sa akin. O Iggy, i-click mo daw itong ganito, ganyan kasi mananalo ka. Sinasabi ko sa'yo, scam yan. 'Di ba? Kaya importante na gina-guide din natin yung mga masasyonda sa paggamit ng social media para lahat tayo safe, ha? Pero Kabisyo, bago ako umexit dahil susunod na si Rocky Terra sa kanyang secret files, panahon na para buksan ang inyong mga message request dahil baka importante yung mga nandyaan na mga mensahe, ha? Ay nako, bukas na ulit tayo magdadramahan at magkukwentuhan. Napakaulan po. Make sure na magdala kayo ng payong, kapote o kung ano pa man na protection sa ulan. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, na nagpapaalala sa inyong ano man ang dramang pinagdadaanan ninyo sa buhay, kapit lang dahil ang happy ending ay nakalaan lang para sa mga taong hindi sumusuko sa buhay. Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic!